Dagupan City Police Station may paalala upang maiwasan ng road rage. Para sa detalye, narito si Idol Ron Naraka. 104.7 IFM Report. May paalala ang Dagupan City Police Station sa mga motorista upang makaiwas sa road rage, kasunod na rin ng nasabing kaganapan sa Antipolo City na nauwi sa barilan. Ayon sa impilan, mahalagang maisaalang-alang ang emosyon, manatiling maging relaxed at maaaring i-practice ang deep breathing sakaling makaranas ng tensyon sa katawan. Iginit din ng otoridad ang pag-iwas sa mga kaguluhan sa kapwa motorista. Sakaling may di pagkakaintindihan, mainam na huwag makisawsaw. Importante rin daw ang pagpaplano ng tatahaking ruta dahil maaaring magdulot ng stress ang pag-rush o pagmamadali. Dagdag pa ng tanggapan, gamitin ang mainam ang busina upang hindi ito pagmulan ng away dahilan ng maidudulot nitong hindi lubos na pagkakaunawaan. Iminangkahi rin ng pulisya ang pagtalimas traffic rules tulad ng pagpapatakbo sa tamang bilis lamang. Layo nitong maiwasan ang anumang tensyon o kaguluhan sa mga kakalsadahan na posible pang mauwi sa trahedya. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Naraka, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.